Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Siya nga bagay, nakabutang na siya sa amon na guidelines. Ang gina-mention, kung nakaila nga position paper, ina siya kung paryente or family history, pwede ikaw yung makareceive isang bakuna. You are classified as low risk bali, no? Wala sang specialty or kinahanglan mo ipag-evaluate sa iyong mga doktor, kaya hindi man niya ikaw ang natungdan in family history man lang siya. So low risk, pwede ka makaproceed sa vaccination.